Magandang buhay mga kaguro! Teacher Shiny is back. So welcome back po sa aking channel. So for today po, i-introduce ko po kayo sa magiging life hacks natin as teachers or mga guro. In case po na wala na po kayong black ink or naubos na po yung black ink na nasa printer nyo, kahit anumang printer po. But meron pa po kayong mga colored inks like blue, yellow, or red. So no more black ink. Huwag mag-alala. I will show some hacks for teachers for you to save money and to print modules economically. So teachers, handa na ba kayo? So panoorin lang po ang video na ito, and don't forget to subscribe to my YouTube channel, and please don't skip also the video ads. Konting help nyo lang po yan sa amin ng mga video creators for sharing some information sa inyo. So alam ko po na ngayong pandemic, marami pong teachers talaga na sa sarili pong pera nila yung ginagastos nila para makapag print po ng modules or makapag-provide po ng modules para lang sa kanilang mga mag-aaral. Dahil of course nga po yung ratio from the central office or your division office is 2:1 or 3:1 na lang po. Kaya minsan po as teachers, kayo po nagpo-provide ng ibang modules para 1:1 po yung proportion nyo sa mga students nyo. So ano nga ba yung paraan in case naubos na yung black ink sa printer nyo? Anong dapat natin gawin? At other hacks for teachers na pwede nyo i-apply para mas makasave po kayo ng money nyo while providing modules to your pupils. So mga kapwa guro, please stand by and like this video if nakatulong po ito sa inyo. You may comment your school, your division, and your name for me to shout out some of you on my next video. Subscribe! So, let's proceed na po sa ating tutorial. So, I know po, some of you meron na pong mga soft copy ng mga learning activity sheets or modules, di ba? From your respective schools or division or from the national level. So, for example po, ay naubos na po yung ink sa printer nyo at wala po kayong mabibilhan or siguro out of stock. At meron po kayong other ink pa na natitira like blue, yellow, or red. So, makikita nyo po, di ba, naka-PDF po, for example, yung file. So, yung gagawin po natin is i-print screen yan, or you may use the snipping tool. I-search nyo lang po sa laptop nyo yung snipping tool. Yan po. Mayroon po siyang gunting na icon. So, yan po yung pwede nyo gamitin, snipping tool, para po ma-screenshot nyo po siya. For example po, ganyan po ha. Click nyo lang po yung new. Then, select and drag po para makuha po yung area na gusto nyo i-select. So, once na select nyo po, Ctrl-C or copy lang po. Then, punta po kayo sa file po, paglalagyan nyo yan.
So, punta po kayo sa Word or sa PowerPoint kung saan po kayo mas hiyang gumawa or mag-paste po ng file. So, Ctrl V po. I-copy nyo po yan. Ulitin po natin, ha? Ayan na po. So, ito na po. Na-paste na po natin. So, yung original file po is black, di ba? So, punta po kayo sa settings, picture format, then yung color. Yan po. Select nyo po yung blue accent color 5 light. Yan po. Para ma-change nyo po sa color blue. Of course, dahil wala nga po kayong black, may utilize nyo po yung blue nyo na ink. So, i-adjust nyo po para mas darken po yung pag-print. So, yan na po. At even po yung mga text nyo, you may change po yung text color sa color blue, di ba? Yan po. Pwede nyo na po ma-edit. So, dahil na-change na po, you may choose naman po if gusto nyo pong yellow or red, but for me po, I have to suggest sa inyo. I would suggest po na blue po yung gamitin nyo kasi po mas malapit po siya sa color black, di ba? Yung shade niya. So, mas okay po sa mata ng mga bata. Then, of course, if time na po na mag-print, don't forget na i-change po yung printer properties para makasave po kayo ng ink nyo. So, open nyo po yung printer properties. Yung quality po, iset nyo po sa draft. Yan po yung technique natin para makasave po tayo ng ink. I-draft nyo po, no? Then, settings po, at para makasave po tayo ng bond paper, if from kinder to grade 3 po or primary level, I suggest po na whole page po yung pag-print nyo kasi syempre kailangan po nila ng bigger fonts, bigger pictures. So, two-sided printing lang po yung iselect nyo. However, if pwede na po sa grade 4, 5, and 6, you may choose the booklet type na po wherein yung 4 pages po natin, original size na 4 pages na short, pwede po siya ikasya sa isang bond paper lang. So, 4 na po na pages, nasa isang bond paper lang po. So, mas doble yung tinipid kapag na booklet type niyo po yung pag-print ng modules nyo. So, click nyo lang po kung gusto nyo i-booklet. Okay, yan po. Okay. Then, ipiprint nyo na po yan, booklet type na po yung lalabas yan. And color blue na rin po. So, that's all lang naman po. Simpleng advice or ideas lang po na pwede niyo pong ma-i-apply in case na wala na po kayong black na ink sa printer nyo. So, I hope nakatulong po ang video tutorial na ito para makatipid po tayo sa pera na ating gagamitin. And, of course, para makatipid na rin po tayo when printing po sa mga modules at mga learning activity sheets na inyong mga learners. So, that's all for today. Kita-kits naman po tayo sa ating next vlog. So, maraming salamat, Kapwa Guro. God bless.